mala Diwata Paris at Goto Batangas ng San Carlos City, Pangasinan. Natikman mo na ba? Abay kung hindi pa, tara samahan nyo ko sa ating panibagong food trip adventure. Sina nga mga ka-adventure, andito na tayo sa may Barangay Manson, San Carlos City, Pangasinan. Malapit lang to sa may PDH. At dito na nga tayo sa may Manong's Ryan's Paris Adventure. At heto nga pala yung kanilang mga menu. Mayroon nga sila ditong Paris Overload at Goto Overload at Goto Bulalo. Mayroon din silang lechon at kutsinilyo. Ay, tignan nyo naman mga ka-adventure yung kanilang goto. Parang kaliskas lang mga ka-adventure. Pero ito pala mga ka-adventure yung pinagmamalaki nilang Goto Batangas na nandito na sa may Barangay Manson, San Carlos City, Pangasinan. Suabe, sabaw pa lang, ulam na. Hindi mo na kailangan pang lumayo dahil nandito na sila sa may Barangay Manson, San Carlos. Naku mga ka-adventure, mukhang mabubunggo ko na talaga si San Pedro dito. Tignan nyo naman tong kanilang Goto Bulalo. Ay, quality. Hi! Hello! Sir, ano yan? Ulam o pulutan? Ano to? Pamalakasa to. Habang tayo nagbibideo ay siya na ring parami ng kanilang bagong mga customer dito. Ma'am, kumusta po yung Paris nila dito? Sarap. First time pero nakita ko yung service nila. Wow! Sulit. Sir, kumusta po? Masarap na. Kaya kung naghahanap kayo ng bagong parisan, bagong makakainan at bagong matatambayan, tara na dito at subukan niya na ring matikman ang kanilang pinagmamalaki Overload Paris at Goto Overload Bulalo. Tignan nyo naman mga ka-adventure, overload na overload. Siguradong mabubusog kayo rito. Ay ma'am, kumusta po yung Paris dito? Masarap po. Wow! Babalik-balikan po namin. Ma'am, kumusta po yung pagkain dito? Masarap. Babalikan din natin. Kayo po maraw? Hey, what's up mga ka-adventure? Andito nga tayo sa may Barangay Manson, San Carlos City, Pangasinan. At andito nga tayo sa may Manong's Ryan's Paris Adventure. Kaya tara mga ka-adventure, tikman na natin kung talagang quality yung kanilang mga Paris dito. At heto na nga mga ka-adventure, nag-order na rin tayo. Bukod sa Goto at Paris mga ka-adventure, mayroon din sila ditong leche plan. Sina nga mga ka-adventure, tikiman time na. Unang kagat, San Pedro agad. At ang una nga natin tinikman mga ka-adventure, yung kanilang pinagmamaking Goto Bulalo. Ay swabe, grabe, quality. Isunod na rin natin tikman yung kanilang Overload Paris na mayroong toppings na bagnet, chicharong bulaklak at beef na mayroong only rice, only sabaw, only sebo at may free soft drinks pa. Kaya kung ako sa iyo mga ka-adventure, wag mo nang pigilan ang sarili mo. Yayain mo lang yung mga friends and family at arat na rin kayo dito sa may Manong's Ryan Paris Adventure. Bukas nga sila dito mula Monday to Sunday, alas 8 ng umaga hanggang alas 11 ng gabi. For any orders and inquiries, pwede nyo silang ipalo sa kanilang Facebook page na Manong Ryan's Paris Adventure.